Ga je vanavond zwemmen samen? Ja, papa. Ja, hè? Dan gaan we lekker daar. XAVY in het water gooien. Nee. Ja. Oh, hartstikke. Papa. Ga je mij in het water gooien? Ga je mij nat spatten? Ja. Zullen we dan de voetbal meenemen? Shall we say hi hi? Hi. See? Yeah, daar shall we sit here. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Hello mga Inday! Magandang hapon. So hapon na ata. It's 12:30. So hindi kami nagdala ng sasakyan mga Inday. Nag-adventure kami. Nag-bus kami papunta dito sa Breda. So may imimit namin si Karen kasi gusto niya makita si Baby Elena. Since maganda yung panahon, gusto ni Wibe mag sa park kami mga Inday. Sabi, hi hi! si Papa. Hello Papa! Hallo. So bibili lang muna kami sandali sa grocery store ng makakain para mamaya. Mga Inday, ayun si Papa. Siya lang yung pumasok sa grocery store. Tapos kami ni Savi, ayan, dito lang kami nagantay. Baka umiyak kasi si Elena. At least dito, ayan, mabilis maano. Pwede kong ilakad-lakad. Walang hiya na sa park. Wait. Alam niyo bang may guest ako dito sa live stream ko, si Fatoom and Hama. Ayan, superstar mga Inday. 'Di ba? Wait, iaano ka ha? Ayan, baka hindi sila maniwala si Fatoom. Iaano ko. Hala, nawala. Wait. Ayan. Ayan si Fatoom mag-chat. Ayan oh, may Fatoom and the Hama dyan. So, 'di ba? Nasa live ko siya. Ayan, ang gulong ng ano ko. Ang gulong ng stroller namin na madumi na ano, nakita. Wow! Dank je wel. Oh, wat is dat? Ja, dat is van Karen zelf. Geld en... Wow! En deze is voor jou. Voor mama. Doe maar uit. Ben ik wakker gemaakt. Oh, die dinosaurusboek. Wow! Come you show Sammy. Come here. You show here. Zien. Here. Wow! Wow! Mooi hè? Dinosaurusboek, Sabi. Ja. Thank you! Oh, die is ook leuk. Lekker zacht is die. Ja. Ja, ze zal er wel 120.000 minuten. Nee, een stuk of 3 nu. Maar. Oh, Just because it's practice and it's cute. Oh. Die is echt mooi, hè? Yeah. It was so cute. Ja. But I think she's Echt too zomers, little. hè? She's too little for now, I think. But in about a month, Ja. maybe. I don't know. Yeah, what's the size of this? 65, I thought. 56. Yeah, it fits now. It fits now. Yeah. Okay. Yes, I know. I know. Een beetje Goed groot, ingesteld. beetje. Wow. Oh, that's nice because you can Oh, die kan ook open. open. Oh. Wow. Kleinste dino. Kleinste dino. For the Hier. Ja. And the ears make noise. oh yeah, Dat nice. is ook kapot. Moet even voorzichtig They doen. are just little things, but Thank Doe maar niet. Ik you. denk mij wel kapot. Ik denk alleen die hoor. Ja, Thanks, misschien wel. darling. Maar doe maar thuis, ja? with pleasure. Ja. This is nice. You can open.
Dan maak ik kapot. Oh, Ja, moet je deze. doen maar even thuis, ja? Oh, Met een... Ja, we moeten het thuis doen met een mes. The mess. Nice, hè? Nee, die was zo groot als een duif. Dit. de zelf. Ja. Kijk, kijk de kleine. Oh, really good. I think I'm Dutch. And I think I have to listen. Because woo, the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. An hour later. There's so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you. It's you and me on this beautiful day. Ayan, nag-elevator kami. So si Wibe at si Dudong Gamay, may binili sila sa ibang store. Sabi ko pupunta ako ng CNA kasi bibili ako ng gift para kay Chloe sa birthday niya ngayong Saturday. So buti na lang maganda yung tulog ni Inday Gamay, mga Inday. Inday, wala ako nakitang maganda para kay Chloe dito. Pero si Dudong may nabili siyang t-shirt at mga shorts para sa kanya. So ayan. Savi, come here. So, pauwi na kami. Titingin na lang ako sa online, mga Inday. Kunti lang yung choices nila dito. Ze hebben wel date, maar het is niet date. Ha? Het lijkt. Tingnan niyo si... Sabi, yung color na pa. Ja, wait. Mag ik? Nul. Ja, nul. Nee? Nee, nee. Nul. Nul, Ja, dat is ja. een nul. Ja, beneden. Mga Inday. So, ito yung disadvantage ng magbabas, nagko-commute kayo, mga Inday. Nandito kami, nag-aantay. Ja, dat weet het uit. Hadden we ook gewoon zo in kunnen zetten. So, buti na lang maganda yung tulong na Inday Gamay, mga Inday. Kaya lang parang papagising na. Sabi, kom eens hier. Moments later. Hello, mga Inday! Papauwi na kami. So, grabe ang init. Sakto, umiiyak si Elena na. Pero malapit na kami sa bahay. So, gutom na yan siguro. Buti hindi kanina umiyak sa bus. So, siguro, hindi na kami uulit mag-bus. Trinay lang naman namin. Kasi tingnan nyo naman, oh. Tapos tingnan nyo. Puro kay Dudong, wala kasi din ako nakita. Ano kasi ako, mga Inday, pag talagang hindi importante, hindi talaga ako bumibili. So, ayun, wala ako nakita. Tapos, wala din ako napili para kay Chloe. Kasi, limit, kunti lang yung ano nila. Mga bata nila, siguro magtitingin ako online. And, dito ako. Kasi tumawid sila. Hindi na din kami pumunta sa ibang tindahan kasi sabi ko pagod na ako. So, ayun. Hanggang C&A lang kami. Soon after. So finally, we are home, mga Inday. Si Dudong natutulog, mga Inday. Napagod siya sa katutulak kay Elena. And si Elena naman nagutom. Si Savi nanonood ng Peppa Pig. So ayun, medyo nililes ko yung panonood niya ng dinosaur kasi
alam niyo mga Inday, napapansin niyo sa mga vlog namin, ginagaya niya, di ba? Gumaganon siya. Tapos pag nagsasalita siya, ginagaya niya. Bawal magsalita si mama. Nagreklamo siya, sabi niya. So, ayan, that is our Saturdate, mga ka-Inday. So, in-spend namin yung Saturday sa park with, of course, with our close friend Karen. And may pa-gift siya kay Inday Gamay. And super saya ni XAVY kasi palagi yan sila naglalaro. So, very, very feel at home na yung pakiramdam, feel at home. Talagang super tita na talaga yung pakiramdam ni XAVY kay Karen, mga Inday. And siya din yung nagbabantay kay XAVY dati ha, pag nagde-date kami, nung before ng lockdown na, every time nagde-date kami ni Dudong, nanonood kami ng sine, so iniiwan namin si XAVY sa kanya. So, as in, super malaking tulong si Karen sa amin, sa buhay namin, mga Inday. So, and of course, before po natin i-end yung video natin, magsha-shoutout tayo sandali. And bago po yung lahat, gusto kong pasalamatan si Sis Fatoom. Yung channel nila is Fatoom and Hama. Super sikat na sila, mga Inday. So, I didn't expect na makakapunta siya sa live namin. So, really unexpected, Sis Fatoom. Kaya, ayan, napavlog ako ng konti para may evidence. Charot! May evidence talaga. Ayan, to start with, shoutout natin si Sis Melissa De Dios, si Sis Christina in UK, Nate Kala, Sis Jacqueline Sinorio, Sis Mo Family, and isama natin si Phil Swiss Family Vlog, and Sis Melissa Trilliana, Joe Atencio, Benita Castro Mayor, GRC Channel, Steven Test Life in USA, Jean Bagsik, Unal Ailesi, thank you sis for supporting always. And sama natin si Sis Levy Family, ayan, magkatropa yan sila ni Sis Fatoom. Novi Tenorio, shout out. Jacqueline Sinorio, It's Yen's Vlog, sisama natin si Inday Ikat's Vlog, ayun mga ka-team kavayan natin. Wenskian Kapila, Shane Mora, Jen Dim, Tita Ruby De La Rosa, shout out. Elizabeth Mas, Susan Samontal Person, Evelyn Buena, Adayot Vlogs, Cherry De La Santos Marfe, si Mela Gonzalo, Jessica Musni, Arlene Banson, ayan, shoutout sa anak mo na nakatira dito sa Holland. Nenis Vlog, Papa Ver Channel, Yusra Pata, si Nice Video, Young's Life in Province, Team Lashe, Jel Rose Lavente, Glenda Pura, shoutout. Lorna Mon, Caroline Diego, Filipina in England, si Sis Jen of Phil British Family Vlog, Louis Channel, Peter Wortman. Yeah. Ito na siya. Napahinto din si Mama sa shoutout. Ay, nagbabasa lang ako dito. Sino pa ba? Liberty M, shoutout sis. Delin Adams, si Nimsy Vlog in Holland, Emmy Benlingan, Alicia Branya, Daphne Banson, Mami Rose, ayan, katropa ni Team Blended, ni Steph from Team Blended. Shoutout sa iyo, Mami Rose. Ayan, dami magkakatropa. Yam Pinay, engineer in India. Ayan, katropa ni si Saisa in Nepal. Tsaka si Sis Weng in Nepal. Yusra Pata. Ay, naulit ko na. So, isama natin si, si Martin Maldito, kapatid ni Ixien. Rename Castromevo. Si Sis Melody, MM. Shout out, sis. Si Saisa in Nepal. Shout out again. Ayan, ginagamit niya pag nagko-comment siya. Si Sundar Pimentel. So, thank you so much for watching our video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel. And pakihit din po yung notification bell para sa mga bagong video kami ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Burp time! Burp time! Bye!